bad trip na, guys. Iiyak na siya. Hey guys, it's Jane. Welcome back to my channel. Sorry, may candy ako. Sobrang dami ng takes. Ang hirap pala pag madami kayo. But in today's video, I have my friends with me to the store squad, except for Arbel. Arbel, if you're watching this, 2.2 para kay Arbel. Di na po siya nagpapakita. so we have Kit, Chels, COCOY, and Mishi. So today we will be doing the Boom Boom Balloon Challenge. So ito siya. Ito yung itsura niya. So may balloon sa gitna. And then mag-roll kami ng dice, pero yung dice namin is sa phone. Tapos kung ilan yung number na lumabas, yun yung how many times mo siya sasaksakin. And kahit saan yung piliin mo, okay lang. Anyway, we'll have 3 rounds. Tapos kung sino yung unang matalo sa round, ma-evict na siya. So hindi na siya kasama dun sa following rounds. Sino yung matatalo sa dulo, may dare siya. Sino na? Si Chels. Dice. Wala kaming dice, so yung dice namin, electronic, dinownload na namin. Ala, parang Ay, oh my God! Ganito na lang. Kung sino may matatalo, pag yung natalo na ganta, boom, boom, ba? Ha? Ha? Okay, game. boom, boom, bal. 1. Weh! 1 naman, guys. 1. Pink. Ano pag gano'n yung talaga? Pink. Uy, ba't di ba hawak ako? Oh, one ulit. Easy. Dapat mabilis ah. Ikaw. Okay, ako na mag-hold ng balloon. 2 guys, 2. Ayan. Sa harap. 1. Sige. Galing ko na, expert. 6. 6. Oh my God. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3. 4, 5, 6. Ako. Ba't ba ang palaban mo? Nakakairita ka. Para mabilis. Tatlong round to eh. Pabito. 4. Uy, wait lang. Wala kami eh. Kanina pa tayo. Ganito kaya wala nang takot. 2. 3. 4. 3. We borrow ko phone. 1, 2, 3. Grabe, oh. Grabe yun, no? Galing ko yan. 5. 5. Parang dare lang naman yun eh. Hindi naman babawas sa pagkalalaki mo yun. 1. Ay, nakita na ako. 2. 3. Oh, bumalik bro. Balik. 3. Oh! Save me! Linayo ko talaga sa mukha ko eh. Okay! Ano kaya tsura? Uy, Rhea, iisihan mo sa pag-zoom in ah. Hey, let's do it. Let's do it. Let's do it. Okay. May 1, 2, 3, go! Boom, boom, balloon! 1, 2, dapat 1, 2. Gawa din ano? Left. Okay. 1, 2, 3, go! Ah, alam ko na. Ulit ko. Sinabayan naman kita. Nakaka-cringe to. Tingnan nyo. Round 2. Boom, boom, balloon! Cringe as fuck. Hindi ko kaya. Nakita mo yan. Alam, hindi ko kasama. Ayaw nga. So, since natalo na si Koy, hindi na siya kasama sa ikot. Tiga-react ka lang, Koy. Okay, o ikot siya. Ay, since ano, siya yung hahawak. Kung pabaliktad naman, ako na yung muna. 2. 8. 6. 2. Dapat opposites. 1. Direct i-figure out yung science. Hindi ko makatigon. Pili ko opposite Oy, siya. hindi ko abot. Diba? Opposite. Oo. Opposite. 2. Ano ba yan? Pili na natin, no? 4. Hindi na tayo na-excite sa live. 1, 2, 3, 4. Oh shit. Sige. Si Koy lang. Sino ba Ako na lang yung parang, sa mukha.
Grabe ka! Galing. 6. Oh my God. Wait lang. Ganito. Yan. Ayan. Grabe. 1. Bakit? 2. Nakuha ko yung mood nyo. 3. 4. Uy, dalawa na lang. Magpakatatag ka naman. 5. Isa. Last one. Yes! Sige, hawakan ko. Oh my Mamatay ka God, na. grabe. Mamatay ka na. 6. Woo! Nice. Hindi ko si Papa Vlog. Grabe kasi yung... 1. Oh, galing. Pucha, ako. Late realization. 1. Galing. Oh, ikaw na. Bumaga lang eh. Kung tayo magagawa. 1. Baby, hindi ka nakita sa film. Dapat ko magbumaga naman eh. You're because it's your turn eh. Ginalaban, hindi naman nagalaban when it was with Chelsea. Fine, ba't ka galit? Parang may ginawa ako. So, sino natalo? Me. Round 3. Boom, boom, balloon. Yeah. Guys, hindi ko talaga gusto gawin to. Sobra yung pagka-cringe, pero... request ni Mickey eh. Yan, yun na. Aray! Dami. Not me? Sure ka? Gusto mo playback? Aray! Umabot ba sa'yo? Hindi dito Slow nga. mo. Ikaw nga yung gumawa. So, na ganun ako. O, mag-iba tayo kayo kung sino may bash ako na. Bato. Mga iba, Chaya. Hindi. Ako Ay, na. ikaw na. Gumaya sa akin pangalawa. Gumaya sa akin. Ay, ikaw. Sure. Ano 1, yun? 2, 3. Yeah. Okay. Wala ka bang childhood? Ano, para mapaglaro sa inyo? Maiba. Ganun lang kayo pili eh. Para ice water. Ice water. 3. 3. Medium. Free. Start. Baka may hair. 2. 3. Oh, maybe scared. 6. Go. Madali naman pag una pa lang. Nikki, ba't ka ganyan? Why? Cool. Strategy ko yun eh. Hindi cool. How many babab? 5. 1, 2, 3, 4. 5. Dapat pala touch mo. Oo nga, sige. Lahat na? Pero ano, kagayon lang magkita? 3. 1. 2. 3. 6. O siya na nag-log ng phone. Tayo, huwag sa mukha ko. Wala siya. Asa yung phone ko? Play tayo. Wala, kawawa. 4. Galing mo, no strategy? Strategy pa mo? Strategy kasi hindi siya nag-pop. Nag-singal. Okay, so anong dare? Nag-iisip na sila dun. Sobrang evil. Nag-iisip nila on there, talo nga pala ako. Nakakainis yung bubulong sila. Kala mo di nila sasabihin. Gagawin nila ngayon, yung dare. Ano? Sige, bye-bye. Babalik kami. Ano? The heck? Tapos! Grabe yung tawa nila. Nakakairita. Nandidiri pa sila, oh. Pahiram yung ano? Nang ano? Camera. Oh, sige, go. Sige. Nakakairita. Eh, di yan cute. Gagawa kami ng parang concoction. Winner! Parang masarap dagdagan yan. Uy, kadiri naman. Masarap naman siguro to. Mukha siya masarap. Ayoko na. Lord, ito yung mga panahon na
Gusto niyo ng duduraan? Ay, bawal pala tumura. Nakakadiri kayo. Gago, galit na sila. Galit na sila, guys. They're not having it, for sure. Wala muna. Kadiri! May bungo-bungo sa akin. Hindi yan nakakamakay ito! Ano yan? Bakit may buo-buo? Alam ko kung ano, banana. Yeah. I'm down for banana. Ano yung consequence nila? Since nanalo kami, we decided to mix a concoction. A special drink. So, ang dapat maubos nila to without choking. Bago maubos! Ayoko Hindi na ubos kami eh. sasama sa challenge na ever. It's not that. It's not a ghost. Hold on. Okay. Cheers! Boom, boom, bang! Ayun. It's easier kung inumin managan. One. Wait lang, Dory. Teka na, maubos ka kayo. Cheers na kayo, cheers! Cheers kayo. One, two, three. For friendship! 1, 2, 3, go! Sarap, di ba? Masarap, di ba? Aamoy ko yung banana eh. Pero masarap. Sarap din. Oh. Masarap, di ba? Glory. So, we decided to mix water fundador, coffee mate, Fundador! Coffee made French vanilla. coffee mate French vanilla, chocolate syrup, mashed banana. Yun lang. Alam mo, daming haters ng video na sabihin maarte ako. Maarte talaga ako. Huwag nyo na i-comment kasi maarte talaga ako. Iyak talaga ako. Galing mo, no? Bakit alam mo ayaw mo ng banana? Malaki to. Okay. Trust me. Nuluan na siya, guys. Babe, wala. Babe, yung pang, ba? This is Babam's boyfriend, Kokoy. This is Baba. They will live happily ever after. Babe, hindi siya pamo. Ba't kasi ang dami? Tangi, pare-pares kayo. One. Tagulo mo ba sa suka ko? Tapos niluloko. Hindi yan eh. Ah. Yeah! One more. Let's go. Babe, one lang talaga. Oh, one lang. One big. Malulunod, sis. Sinigi bad trip na, guys. Ba't ka naiinis? Eh, ayoko nga to. Ay, magkatalo. Magkatalo. Iiyak na siya. Sinigi galit talaga, guys. Ay, nako. Ba't ka naiinis? Babe, mo sabay. Hindi ganun. Lalabas siya. Hindi. I mean, gusto ko maging viral itong video na, pero ayoko magbulwak dito. Hoy, minam ka na? Tagay. Para ako nasuka po eh. What? That's it for today's video. Yun na yun? Wait lang. Reminds me of Ensure na chocolate. Yun yung pinapainom sa akin nung bata ako. Hindi masarap. Ayoko yun. Di ba? Yung bata ko, sobrang... If you comment down, ang arte niya, it means you're new here. I guess yun na yun. Kailangan natin mag-isip ng challenge na matatalo sila. Sabi na eh. Kung meron kayong suggestions kung anong magandang challenge gawin para makabawi naman kami, please leave it in the comment section and don't forget to like, share, and subscribe and we will see you in our next video. Bye guys! Subscribe to KTV. Subscribe to Rei and Mickey! Sobrang segue. Sobrang segue. TV.